Yung itim. Ang sakay ba na? Ilan na nadagdag sa'yo 1.7 ka na. Oo, oo. Okay lang yan. What's over na lang. Nadagdag sa'yo. Basta 1.7 na yun eh. Basta lang. 1.7. May onward pa yun. Di ko alam kung ilang pang ano yan. Di ko napansin doon sa ano eh. Ayan. Ayan pala paglagay. Ha? Ano? Bilan mo muna ako sa gitang naman ko. Saglit lang ha. Ilan? Mag-overtime ka din ba sir mamaya? Hindi ko masahin eh. Oo. Kasi sila magdamagan daw eh. Oo. Kaya mamaya ulit sila babanat dyan. Mamayang gabi. Hindi pwede mag-overtime eh. Sabagay. Isa. Ginawa ko sa ulo. Ha? Galimutin ko lang sa ulo. Hindi, ikaw na. Dito lang oh. Ay, chinecheck ko lang yan. Model Ayan lang o. muna ng ano sa akin. Tara na. Model lang Bigyan biga. ko na. Helmet ka, tsaka guantes. Ito lang na-upload. Lahat yan, kaya kakabitan na niya? Retrofit fiber. Ayan. Baka kukunin ako ulit yung gano'n. Malay mo, hindi na lang maging trabaho mo, model. Ganda mas maganda. Magaan Oo lang. nga. Wala siyang, hindi siya mapapagod. Pagod. Modeling sa ano. Siyempre, para ano? Ano, somewhere roller. Kahit palitan ang alam eh. Okay lang, kahit ano. Kahit ano yun. Ay, ito na, ganyan ito na. Yan, ganyan. Yan, ganyan, pipi boy. Ano pang ginagawa mo yung baby boy? Pinaplat mo pa yan? Tinuturo. Ha, magiging engineer na to. Ikaw na lang yung ano. Masun. Ayun o. Model. Yung ba yan nakalagay sa lata yan? Yes, ma'am. Nagpipintura nyo? Ah.
No? Andito, I'm here. Why? I'm so busy to shoot my video. Makapit. May engineer na siya sa baba. Shopping sa baba. Shopping na sa baba. Shopping. Ano yung Shopping yun? Kanila yun, sa bahay nila. Unang sa lawatan. Kaya nagpupunta sa hawak ng bukat. Bukas ang buhay ako sa'yo. Sa hawak ng bukat. Ay, bababad na lang yan, sir. Okay na yan? Papatuyuin na lang, ano? Ah, okay. Okay, thank you for the time. Yan pala. Okay, thank you.